What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon titignan natin ang isang gaming chair from BraZen. Ito ang Shadow Pro. But can you do this? Ouch. So bago natin simulan ang ating review, papakilala ko muna sa inyo ang BraZen. Ang BraZen ay isang UK company na gumagawa ng mga gaming chairs. Also meron silang floor rocker chairs, inflatable chairs at sound chairs. In-interview rin namin sila last ESGS 2017 noong October. Kakasimula lang nila noon sa Pilipinas magbenta ng BraZen products. Kaya kung gusto nyo mapanood yan, may lalabas na cards sa taas, ditong side ata, or dito. Ditong side, may lalabas dyan na card, pindutin nyo lang, or nakalink yan sa video description. So basically, preview lang namin yung mga gaming chairs na nandun sa ESGS na, yun nga, pinapakita ng BraZen. So kung gusto nyo mapanood yan, again, cards or description. So pumunta na tayo sa mismong product. Ang BraZen Shadow Pro gaming chair ay gawa sa polyurethane leather na merong breathable mesh at foam padding. Available to sa kulay na black and white, black and blue, at black and red. Sa armrest naman, meron itong foam padding at adjustable ang kanyang height at swivel. Ang chair din na ito ay may butterfly mechanism. Ibig sabihin, pwede nyo ma-adjust ang height ng chair up or down with the maximum adjustment of 8 cm. Kaya naman ito mag-tilt up to 150 degrees with a locking mechanism at adjustable din ang tension ng chair na ito. Ang gas lift naman ito ay isang class 4 gas lift na merong max supported weight up to 120 kg. Sa base naman ng chair, meron tayong 35 cm black nylon base at ang caster niya ay 5 cm nylon casters. Ang dimensions ng chair ay 133 cm sa height, 68 cm sa width, at 74 cm sa depth. So ngayon, alam niyo na yung specs ng chair na ito. Punta naman tayo sa assembly at paano ko in-step by step na gawin itong chair na ito. Pag nilabas nyo ang laman ng nasa box, mapapansin nyo na nakadivide ang mga parts nito sa 3 major parts. At ang mga small parts nito ay nakahiwalay din. Unahin natin sa parts na nasa baba ng chair pataas. Una ay ang gulong ng chair na ito. Meron itong metal mounting at plastic wheels at dapat meron kayong 5 pieces nito. Ang gulong na ito ay color black na merong white accents. Sa base naman ng chair, makikita natin ang mounting holes para sa gulong nito. Ang base na ito ay gawa sa hard plastic at may reinforced crisscross design sa ilalim. May circular metal insert ito sa loob para sa pag-support ng gas lift na i-install nyo. Ang gas lift naman na ito ay may kasamang gas lift cover na divided sa 3 parts at gawa ito sa plastic. Next naman ay ang metal base plate na nagkoconnect sa inyong gas lift at sa mismong chair. Dito mo ma-adjust ang height at mabago ang tension ng chair nyo. Sa adjustable armrest naman, pwede mo i-adjust ang height at direction ng armrest nyo. So either left and right or up and down. Metal ang base nito na merong plastic shell cover. Meron din itong plastic covers para sa side ng chair. Sa mismong upuan naman, unahin natin sa lower part, makikita natin na meron itong makapal na foam support para sa pag-upo. At meron rin itong guide sa sides para maposisyon ng maayos ang legs nyo. Dito din natin makikita ang adjusting handle nito para sa pag-recline ng chair. Sa ilalim nyo naman makikita ang mounting holes para sa base plate at armrest. Sa upper part naman ng chair, makikita natin ang malaking BraZen logo at ang white accents ng chair na ito. Meron itong support para sa upper and lower back nyo para ma-position siya ng maayos. Sa gilid naman, ang mounting holes para sa lower part ng upuan. Sa likod naman, makikita natin ulit ang isang malaking BraZen logo. Makikita din natin ang dalawang support nito na gawa sa plastic. Madali lang siya tanggalin kung mag-a-apply ka ng enough force. Sa likod naman nito, makikita natin na meron itong zipper para matanggal ang leather part ng upuan. Pagbukas nyo nito, makikita nyo ang soft foam na ginagamit dito at ang strap supports. Sa gilid nyo naman makikita ang skeleton base nito na gawa sa metal. Next naman ay ang lumbar support nito na sobrang lambot at comfortable.
Meron itong zipper para makita nyo ang foam sa loob at may clip strap din ito. Same lang nito sa head pillow ng chair na may zipper at clip strap din. Makikita nyo ang parang wool style na foam fabric sa loob na mas malambot sa lumbar support. Ang mga screws naman ito ay properly arranged and labeled kaya sure kayo na hindi kayo makukulangan ng screws. Kasama na rin ang tools na gagamitin nyo para sa pag-assemble ng chair na ito, which is isang screwdriver na isa ding Allen key. Although ire-recommend ko na gumamit kayo ng sarili nyong screwdriver para lang mas mabilis nyong ma-assemble ang chair na ito. And last but not the least ay ang assembly manual nito, which is madali mo lang maintindihan. So, pumunta na tayo sa pros and cons ng product na ito. Unahin muna natin sa pros. So, una sa pros ko is yung comfortability niya. Yung mga nagtatanong kung comfortable, ito, explain ko kung bakit. Unahin muna sa taas, pababa. Unang-una yung neck pillow na gustuhan ko. Sobrang lambot niya at comfortable. Pwede mo rin siya adjust taas, baba. Depende kung sasakto siya sa neck mo. At saka syempre, optional lang to pati yung lumbar support. So, pwede nyong gamitin to or hindi. Kasi nga, strap-on lang siya. So, next naman is yung sa kanyang shoulders. Hindi naman ako nasisikipan. Konti lang yung space na restricted sa akin. Ayan. And also, pwede to kahit maliit na tao ka or mas malaki, pero sasakto ka na dito sa shoulder pads niya. Next naman is yung sa armrest. Yung armrest niya sobrang malambot, hindi na mangingitim yung siko mo kapag ginagamit kasi pwede mo rin tong i-rotate or i-swivel ba ang tawag doon kung anong direction yung gusto mo para maging mas comfortable ka pag nag-gaming or typing. Sunod naman is yung kanyang seat, yung mismong upuan na inuupuan mo, makapal yung padding niya, so hindi mananakit, hindi mamamanhid yung pet mo dito kasi sobrang dami ng padding. So, magtatalon ka pa dyan, hindi siya masakit kasi yun nga sinasalo niya yung buong force sa sobrang kapal ng padding sa seat na ito. Unlike other chairs dyan, na mga office chairs na normal, sobrang nipis lang. Unlike dito, papakita namin, ayan, nakikita nyo na makapal nga siya. Pangalawang pros na nagustuhan ko dito is yung kanyang flexibility. Nasabi ko na kanina, yung armrest na adjust nyo, pwede nyong galaw-galawin. Ito rin, optional yung neck pillow and your lumbar support. Flexible din yung niya, tension. Kasi kung ayaw mong mag-rock, ayan, nakalock ako ngayon. Tapos kung itataas ko to, ayan, tapos naka-unlock, pwede siyang free, pwedeng nakalock siya. So marami kang choices. Also, yung armrest mo, adjustable, pwede mong taasan or babaan. Ano pa ba? Marami kang ma-adjust sa chair na to eh. So, ayun. Nasabi ko rin flexible siya kasi natatanggal mo rin yung cover ng chair na ito. Oo, yung leather na to, natatanggal nyo kasi may zipper siya sa likod. Kaya kung gusto nyo linisan or labhan, kayo na bahala doon para ma-maintain nyo yung magandang look ng chair nyo. Pero, take note, yung leather sa baba, sa mismong seat, hindi siya napapalitan kasi wala siyang zipper, naka-staple na siya sa mismong base ng chair. So, ito lang, yung upper part lang yung mapapalitan nyo. So, marami ka ring options kung gusto mong mag-recline ng chair, pero hanggang ganyan lang siya. Hindi katulad nung kay PewDiePie na sobrang 180 dahil ito 150 lang. So, kung mapapansin nyo, comfortable pa rin siya kahit hindi ka naman sobrang naka-recline. So, okay na okay pa rin yun. Siyempre, snappy din yung pagbalik nung tilt ng chair mo. So, okay na okay rin yun. So, sunod na pro ko naman is nagustuhan ko dito yung assembly niya, yung experience ng assembling ng chair na ito. Kasi lahat ng kailangan mong materials or tools nandun na, included na sa pack na binigay sa'yo. At saka, siyempre, walang kulang-kulang na screws. Smooth lahat, may kasama ring instruction kung paano buuin. So, hindi naman ako nahirapan or na-frustrate nung binubuo ko tong chair na ito. So, plus points yon na hindi na kayo maghahanap ng nawawalang pyesa. Lahat nandito na, pati tools na gagamitin nyo. So, pumunta na tayo sa cons. Ang unang cons ko dito is yung kanyang price. Although price ito ng 20,000 pesos, meron naman silang 20% discount kapag bumili ka sa registered local distributor nila dito sa Pinas, which is yung Gameplace. Pag bumili ka doon,
kahit na sabihin natin 20% off, medyo mahal pa rin siya. At lalo na ngayon, marami nagkakalat na gaming chairs dito sa Pinas na worth less sa chair na ito at parehas lang ng features na binibigay. So, tingin ko medyo lugi sila sa price. So, marirecommend ko sa BraZen, medyo baguhin nyo yung price range nyo dito sa Philippines kasi marami kayong kakompetensya. Sabihin natin, yung mga ibang chairs dyan worth almost 6K, 7K lang, almost twice ng price nyo para sa isang chair na to. Pero yung chair naman na to, sobrang ganda yung quality, kaya kung gusto pa rin gumastos ng 20,000, go, hindi ko kayo pipigilan kasi yun nga, okay naman siya at comfortable. Pangalawang cons ko naman is yung kanyang base. Ang base niya ay gawa sa hard plastic. Hindi siya metal base, so medyo nag-aalala ako doon kasi baka mabali or maputol kapag sobrang bigat na nung umuupo dito. Kahit sabihin natin, 120 kilograms nga yung sinusupport ng chair na ito, pero yung 120 kilograms, di ko sure kung masusupport noon yung plastic base niya. Also, yung gulong, nagkaroon ako ng experience sa ganung gulong. Medyo hindi na ako, natatakot ako na pagkatiwalaan yung gulong na included dito kasi medyo kamukha siya sa gulong na nabili ko sa last office chair ko at hindi yun tumagal. Mga 5 months, 6 months lang ata, nasira na siya. Hindi ko alam bakit, pero same look sila. Plastic rin yung gulong, plastic rin yung base, wala siyang metal reinforcement. Kaya kung sana may metal reinforcement man lang yung gulong at pati yung base, siguro magiging mas komportable ako, lalo na sa price nito na 20,000. Sana tinaasan man lang nila yung materials na ginamit, gumamit man sana ng bakal na base para sa feet at saka sa wheels ng chair na ito. Sunod naman na cons ko is nakakita ko ng medyo maliit na flow. Kapag hindi na agapan, pwedeng maluma or mabulok rin yung foam sa likod nitong chair. Kasi pagkabukas ko dun sa chair at tinignan ko yung metal frame, yung bakal dito sa chair na ito, nakita ko medyo kinakalawang na siya. So sana sa 20,000 na price, naka-powder coating din yung metal frame sa loob para maiwasan yung rust. So pwede pa naman i-apply ng BraZen yon sa mga next batch of products nila. So, pwede nilang lagyan nga, sabi ko kanina, metal reinforcements, powder coating, yung loob ng metal para hindi siya kalawangin. Kasi pag kinalawang to, yung foam nyo madadamay, pwede siyang mabulok din, madamay nung kalawang. So, hindi ka na magiging comfortable. So, kailangan yung mag-look out para doon. Hindi ko sure kung accurate to sa lahat ng mga BraZen chairs na dinidistribute nila or yung binibenta, pero ito ay isang review sample. So, kahit na ganun yun, sana baguhin nila, lagyan nila ng powder coating para mas worth the price. Mas worth it siya sa price niya. So, ang huling cons ko para sa product na ito, I think lahat ng tumingin sa BraZen chairs, alam na to, is yung kanilang logo. So, masyadong malaki. Hindi ko naman sinasabi na pangit yung logo nila. Masyado siyang malaki para sa chair, yung Z. Sana ginawa na lang nila is parang normal size na Z, tapos BraZen na diretso. Also, redundant rin siya kasi meron rin siyang logo sa likod. So, hindi na siya necessary sa mga ganitong chair kasi yung mga ibang chairs naman out in the market, wala nang logo sa likod. So, dagdag price lang yung logo sa likod na hindi naman kailangan ng mga users. So, ayun nga, sana baguhin nila yung logo nila, liitan nila kung ayaw nila baguhin yung Z. Sana gawin nilang mas maliit. Siguro maglagay ako ng example, magpo-photoshop ako dyan. Ayan, nakikita nyo. Or di kaya liitan nila tong logo na ito. Kasi okay na sana yung looks ng chair pero nasisira dahil sa color nito. Kasi gusto ko black and white for example, pero yun nga yung logo, medyo nasisira yung look ng chair. Pero bukod doon, okay pa rin ang BraZen Shadow Pro chair kasi nga yun nga, comfortable siya at flexible at syempre ergonomic design ang chair na ito. So hindi ka mangangalay, hindi ka mangangawit. Bagay na bagay ito sa mga kailangan ayusin yung posture nila while gaming kasi nga, ito nga, isa siyang ergonomic chair. Kung gusto niyo pa ng maraming details about sa product na ito, pumunta kayo sa BraZen Facebook page nila, nakalink yan sa video description. Also, first time namin to mag-review ng isang gaming chair. Kaya kung may gusto ko yung request na gaming chair na gusto namin i-review, i-comment nyo lang yan sa comment section sa baba. At saka kung may mga gusto kayong ipadagdag sa future gaming chair reviews namin, mag-comment lang kayo dyan or mag-suggest. Gagawin namin yan sa next
review ng isang gaming chair. Also, magre-review pa tayo ng isa pang BraZen chair. This time, isa tong floor rocker chair. Sobrang ganda niya kasi meron na siyang sound. So, tignan natin yan. Unfortunately, hindi siya pang PC para to sa mga console gamers natin na nanonood ngayon. So, isa siyang floor rocker chair na may 2.1 sound. Meron rin siyang dashboard. Basta, abangan nyo yan from BraZen also. Gagawa natin ng review. Yan. Kaya make sure na nakasubscribe kayo at click nyo yung bell para ma-notify kayo pag may bago na kaming video. So, dyan natatapos ang ating review para sa BraZen Shadow Pro Gaming Chair. Kung nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, comment, suggestions. Again, first time namin gumawa ng ganitong review for a gaming chair. Kung may mga request kayo sa mga future gaming chair reviews namin, mag-comment lang kayo. At may mga sasagot naman ng mga pre dyan. So, kung nagawa nyo na yung like, dislike, subscribe, comment. Also, meron na kaming donate buttons para sa PayPal. Kaya kung gusto nyo mag-donate, punta lang kayo sa video description, click nyo yung link at mag-donate para sa channel na ito. So, ayun na. Kung nagawa nyo na yung like, dislike, subscribe, comment, see you on the next episode.